Ate, good morning po. Ano kasi yung naging sakit mo nung unang punta mo dito? Yung ano po, itong kalahati. Yung kalahati ng mata mo? Mukha. Yung kalahati ng mukha ay Ano, may mga gumagapang. parang pakiramdam mo may gumagapang. So, pagpunta mo dito, yun ang ipinagamot mo. Pagkatapos ng gamutan, anong nangyari sa may gumagapang sa kalahati ng mukha mo? Nawala na. Ano daw yun? Ano, ay Palipad hangin. Kayo po ay may... kumusta naman yung pakiramdam mo sa ngayon? Okay na. Hindi na siya may parang may gumagapang. Yun po palang may mga case na ganito sa kay ate. Huwag po kayo magdalawang isip. Punta na lang po kayo. Basta't magdala po kayo ng paniniwala kay Kristo sa ating mahal na pong Isus Nazareno. At nagdala pa po siya ng kanyang... Tiyuhin mo po siya, ate. Ito si tatay. Dinala niya dito. Tatay mo ba yan? Pabangking-bangking po nung pumasok. Tay, ano yung lakad mo tayo kanina, tay? Tatay, ano yung lakad mo kanina, tay? Bisaya. Hindi ka nagkaintindi niyan. Matuwid na. Matuwid na. Marunong pala mag-Tagalog si tatay. Tay, salamat ng marami, tay. Ate, sa anak niya, ito, salamat din po ng marami. At nagdala ka pa ng pasyente, tatay mo pa. At gumaling din kagad. Salamat po, Papa Jesus. Bye-bye, ate. Thank you so much. Thank you, Lord.